Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, mga banal sa iyong pangalan, aming pinakamamal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo. At sapagkat yung binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw at tumalakpay. Bawa po lahat sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista Weldy Estrada Almeida. Ay po mga minamal na manggagawa, humihingi kami ng kapatawaran sa mga kabisong sa pagkakasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa aming Panginoon. Huwag mo na tingnan namin kung pagkasala ko yung puso na nagsisisi sa oras ito. Pagpalay mo kami lahat sa pag-aaral ng mga salita. Lagi sa mga salita patabang lingkod sa ganang aking walang magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo dali yung pagpapalang espiritual sa aming pumamal kapag sa dakong ito, lalo ang pumami na malabisita. Pagpalay mo sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang gawa ng kaaway, demonyong antok ay commit cast out. In the mighty name of Jesus, cast out. In Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At tayo na po mga makaupo at sa kampitulutan ng ating pong beloved Don Preacher, agabumabot sa magandang hapon sa ating pong mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pinanguna po natin pong iginagalang minimal evangelista, ating beloved Evangelist Weldy Estrada Almeida. At tunay nga po mga minamal sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming at sa ating pong YouTube ay kayo po ay amin pong wini-welcome and encouraging you to go on, magpatuloy at kayo po ay tiyak lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Weldy Estrada Almeida at ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Cumona Almeida. Sa ating mga beloved workers, sa pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Kuha na po natin mga minamahal yung ating po mga Biblia, ang ating po mga kwaderno, lapis, at instala natin yung ating pong pag-uusapan sa hapong ito. Ating basahin ang ating unang talata dito sa Aklat ng Kawikaan. Ang kabanata ay 4, talata ay 13. From the book of Proverbs, chapter 4, verse 13. Amen. Pagkasabi, hawakan mong mahigpit ang turo, huwag mong bitawan ang iyong ingatan sapagkat siya iyong buhay. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang sabi ng talata, hawakan mong mahigpit ang turo. Huwag mong bitawan iyong ingatan sapagkat ito'y iyong buhay. Amen. Ito po mga minamahal ay connection pa rin sa ating pong nangyaring preachers meeting sapagkat maring lahat ng ating pong mga beloved elders ay nakapag-share na po how they see yung ating pong mga narinig, napakinggan ng mga pagpapalang salita ng Diyos during the preachers annual meeting. Amen. Na lubos na pinagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at ang iyong abang likod ay ngayon lamang po makapag-share. Amen. Napakahalaga po noon, yung bawat isang pumunta, mayroong tinatawag nating how we view things. Kagaya ninyan po ng ating pong Gospel of Christ. Amen? Si Matthew, Luke, John, ibig sabihin mga minamahal ay nandun tuloy-tuloy. Mga minamahal, pare-pareho yung mga pinag-usapan, but kung paano titignan nyo mga minamahal, pag kumparin nyo yung apat na yan, amen, mayroong puntos ang bawat sa. May third party kung paano isulat, mayroong direct na nandun siya. Amen? Yun po ang ating pong bantayan mamaya sapagkat bawat isang elder, bawat isang pumunta doon mga minamahal ay mayroong how we view things na nangyari doon sa preachers meeting na yan. At ang preachers meeting na yan, kaya namin patuloy na sinashare sa ating mga local churches, mga minamahal, sapagkat
sabi nga, ito po'y, kumbaga sa kuwan, it's a gauging mechanism. At yan po, para na sa ganun, mga minamahal, ma-remind ang mga anak ng Diyos. Saan ba tayo ngayon, mga minamahal? Ano na ang ating pong takbuhin? Ano na ang ating pong estado? Amen? At kapag tayo na po ay kumakaliwa, amen? Kinakailangan maalala natin ang mga salita ng mahal na Panginoon through our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung tayo pa ay nasa tamang landas at tayo na po mga minamalay, hindi pa nakakalimot sa mga salitang ating napakinggan, we're so much blessed. Tayo po'y pinagpala, mga minamahal. At dito sa talatang ating nabasa, mga minamahal, atin munang pamagatan, not just to continue, but hold on. That will be our title, mga minamahal. Hindi lang tayo magpatuloy, kundi panghawakan. Amen? Yung mga aral na ating pong mga napapakinggan. Kaya yung ating talata, sabi niyan, hawakan mong mahigpit ang turo, huwag mong bitawan, iyong ingatan sapagkat siya'y iyong buhay. Ito po ay na-share ng ating pong beloved minister, Junes Guerra. At yan po, mga minamahal, sabi nga diyan, marami po ang turo at mga prinsipyo of continuing the journey unto salvation. Naririnig na po natin, sinasabi, magpatuloy ka, kapatid. Kung ikaw ay nasa pagsubok, humakbang ka paabante. Huwag kang atras. Amen? And marami po, mga minamahal, ang talagang nagpapatuloy talaga. And we're so much grateful sa Diyos sapagkat siya rin ang Diyos na humihipo sa atin, mga minamahal, para tayo po mamuhay ayon sa mga aral na atin pong napapakinggan. Ang problema lang ng konti, lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang problema ng mga minamahal, may mga nagpapatuloy na humakbang sa kanilang kaligtasan, pero hindi na pinanghahawakan yung turo na ibinigay ng mahal na pastor. Iba na, dahil sa maaring marami nang nabasang libro, maaring marami nang napanood at talagang kung ano-anong mga social media ang pinapanood, at yan ang dahilan kung bakit unti-unti na yung dating nung sumunod tayo sa aral na ginawa ng mga pastor, pinagaling ang ating pong karamdaman, binago ang ating buhay. Amen? Pero ngayon, nung wala mga pastor, talaga para unti-unti na tayong humihiwalay. Kaya sabi ng ating pong beloved minister, folks, mga minamahal, kung yung mga patriarka sa Biblia, sila po'y namatay, pero hindi natin sila nakasama. Pero pinaniniwalaan natin ang mahal na pastor. Nakasama natin. Kasama natin nagpuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Marapat lamang na mas paniwalaan natin. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Maaring masabihin ng ilan, mga minamahal, brother, umiiba na ang panahon. Iba na noon, iba ngayon. Kaya meron na tayong mga bagong strategy, style. Amen? Maaring sabihin ng ilan, practical na lang ang buhay ngayong brother. Amen? Maaring ang ilan, mga minamahal, kung alam natin, basta alam natin makabubuti, okay yan. Pero yan ba, mga minamahal, ay turo na mahal na pastor? Yan ba, mga minamahal, ay ating natutunan nung tayo po'y unang makakilala sa mahal na Panginoon? Yan ba, mga minamahal, ay ang ating napakinggang turo? Kaya nga sabi ng talata, huwag mong iiwanan ng turo. Yung hawakan mo, mahigpit ang turo. Huwag kang lalayo doon. Pag sinabing mag-overnight ka pa rin hanggang ngayon. Kung sinabing dadalo ka ng Miyerkules noon, dadalo ka pa rin hanggang ngayon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi nagbabago ang turo. Amen. Amen. Hindi po pwede, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, ay talagang habang tumatagal ay lalayo dyan. Dahil once na ating pong iniwanan ang turong nagbigay sa atin ng dahilan para tayo pagpalain ng Diyos, pag tayo humiwalay dyan, siguradong mawawala yung pagpapala ng Diyos. Let me remind you, everyone, tayong lahat, na ang man of God, ang ating mahal na pastor, nung siya po, mga minamahal, ay napakinggan ng kanyang turo. Yan ang dahilan kung bakit tayo lahat pinagpala.
at lahat makapagpatuloy niyan. Amen? Lahat ng Kristiyanong pinagpala nung marinig ang bangal ng malapastor ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So ang sabi diyan, wag mong dadagdagan. Amen? Huwag mong babawasan. Manatili ka sa aral na yan. Amen. That is very striking na salita, mga minamahal. Nakala natin mga minamahal, magagaling na tayo. May hawak na galing tayo maghawak ng Biblia. Magaling tayo magsalita. But to the point na tayo na po'y nakakawala doon sa aral na malapastor, I think we have to think twice, thrice, 1,000 times. Amen? Ating basahin mga minahal, taga-Galasya, ang kabanata ay 1, ang talata ay 6 hanggang 8. Amen. Amen. Ganito ang pagkakasabi, ako'y namamangha na kay dali ninyong nagsilipat sa ebanghelyo buhat sa tumawag sa inyo, sa biyaya ni Kristo, na ito'y hindi ibang ebanghelyo, kundi mayroong ilan na sa inyo'y nagsisiligalig at nangag-iibig na pasamain ang ebanghelyo ni Kristo. Tatapwat kahimat kami o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangangaral sa inyo ay matakwil. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng nakaunawa sa salitang yan, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, ako'y namamangha na kay dali ninyong nagsilipat sa ibang ebanghelyo, sa buhat, sa tumawag sa inyo, sa biyaya ni Kristo. Anong ebanghelyo, mga minamahal, ang tumawag sa atin para maglingkod sa Diyos? Sino ang ginamit ng mahal na Panginoon para tayo lumapit sa mahal na Panginoon at tanggapin natin ang mga pagpapala? Ang masama, mga minamahal, habang tumatagal, we are easily persuaded, convinced, influenced to get away from the preachings of the man of God. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Nakalimutan mo, mga minamahal, nung ikaw ay dumating sa Diyos, dito sa ating pananagawain, ululog-ugo ka. Hindi ka makatayo Hindi ka makapalapag sa grabing karamdaman. Ang ilan, hindi makausap ng matino dahil nawawala sa sarili dahil sa grabing problema. But when we heard the preaching of the man of God, sinabi niya kung anong tamang interpretasyon sa bawat salita at talata ng ating mahal na Panginoon. At ito'y ating pinaniwalaan, mga minamahal. Nagbago ang ating buhay. Heto tayo ngayon. Amen? Dati black sheep. Ngayon, kapag may problema, tinatawagan ka, hinahanap ka ng miyembro ng pamilya. Bakit? Nagmamanifest sa ating ang pagiging tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Take note sa verse 7, mga minamahal. Ang sabi ng verse 7, na ito'y hindi ibang ebanghelyo. Yung itong napapakinggan na siya, mga minamahal, ay ito'y akala natin, mga minamahal, ay iba. Pare-pareho yan na binabasa ng Biblia. Amen. Ito'y, sinasabi namin na nagwawala sa Kristiyano, ito'y hindi ibang ebanghelyo, kundi mayroong ilan na sa inyo'y nagsisiligalig at nangingibig na pasamain ang ebanghelyo ni Kristo. Ibang interpretasyon nila. Amen? Amen. Kaya nga, mga minamahal, kapag tayo na po, mga minamahal, ay meron tayong naririnig na hindi na ayon sa ating napakinggan sa ating malapastor, ay magduda ka na, kapatid. Amen? Then, meron na silang personal interpretation, not heard from the man of God, ating bilabas pastor. Meron silang sarili. When was the time that the beloved pastor said, teach the brethren to worship me? Kailan, mga minamahal, natin narinig yan sa malapastor? Never natin yan narinig sa malapastor. Ang sabi niya, iisang Diyos. Ang Diyos ay Espiritu. Kinakailangan sambahin siya sa Espiritu at sa katotohanan. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Huwag kang sasamba sa tao. Huwag kang sasamba sa ribulto. Ginagano niya. Tapos sasabihin, makakapakinig tayo ngayon. Sasabihin nila, mga minamahal, dati mga kasamahan din natin. Sasabihin nila, mga minamahal, ay, nagpapasamba si beloved Evangelist Almeida. Amen? Humihiwalay. Isang aral, pero iba, ini-intertwine ng mga minamahal ang salita ng Diyos. Pinapasama ang ebanghelyo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
When did our beloved pastor tinuruan tayo na hindi na kailangan magbigay ng tithes and offering? Mayroong ilan mga nakarinig ng Diyos sa NLEX, nakita niya, why need to give tithes? No need to give tithes. Ngayon pag-uwi niya mga ay hindi na pala kailangan. Sabi doon kasi, doon sa nandoon na verse na nakalagay doon, sabi doon, kung magbibigay kayong maluwag lang sa puso mo, hindi kailangan tithes. Yan ba ang aral na ating napakinggan, mga minamahal? Dahilan kung bakit ka pinagpala. Kung hindi totoo yung tithes and offering, mga minamahal, hindi gagaling ang cancer mo. Kung hindi totoo yung mga aral ginawa ng mga pastor, hindi magbabago ang buhay mo, mamamatay tao, magiging isang lingkod ng Diyos. Imposible mangyari yan. Ngunit dahil totoo ang salita na ipinangaral ng mga pastor, hindi tayo umalis doon sa salita ng Diyos na ipinangaral, pinangusap ng mga Panginoon sa Kanya. Yan po ang dahilan kung bakit tayo lahat nag-manifest ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kailan natin napakinggan ng mga pastor, sabi, okay lang, maski na hindi ka na mamuhay na may kabanalan. Pero anong ginagawa natin? Never natin narinig yan. Sabi ng mga pastor, without holiness is possible to see God and please God. Pero anong ginagawa natin mga minamahal? Habang tumatagal, paiksi ng paiksi yung ating mga damit. Paiksi ng paiksi ng mga bagay na ginagawa natin dati. Grabing kabanalan. Is that what we heard? Yan ba ang ating napakinggan mga minamahal? Iniiba natin ang mga aral na ating napakinggan. Ang sabi ng unang talata, panghawakan mo ang turo ng man of God. Amen? Amen. Kung gusto mo ng langit at buhay na walang hanggan, kapatid, pakinggan mo ang salita ng Diyos. Hindi yan galing sa akin. Yung talatang ating nabasa, mga minamahal, sa kauna-unahan, ang sabi diyan, ulitin ko lang, for us to be guided properly. Kami, mga kinabagaman po yung mga elders, tayo, pag tayo nag-share, sinasabihan tayong lahat, mga minamahal, Kawikaan 4:13. Sabi diyan, hawakan mong mahigpit ang turo, huwag mong bitawan, iyong ingatan, sapagkat siya'y iyong buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shall praise the Lord. Everybody shall praise the Lord. Unang Tesalonica, Kabanata 2, talata 3 hanggang 4. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Tesalonica, Kapitulo 2, ang talata ay 3 hanggang 4. Amen. Ganito po sabi, sapagkat ang aming inaaral ay hindi sa kamalian, kundi ni sa karumihan, ni sa pagdaraya, kundi kung paanong kami minarapat ng Diyos upang pagkatiwalaan kami ng Ebanghelyo, ay gayon din na sinasalita. Hindi gaya ng nagbibigay lugod sa mga tao, kundi sa Diyos na sumusubok ng aming mga puso. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Sinong sumunod sa salita ng Diyos at siya'y napahamak? Walang magtaas ng kamay niya, sigurado ko yan. Dahil ang salita ng Diyos ay sa ikabubuti ng kaniyang mga anak. Amen? Ang salita ng Diyos kaya nandito mga minamahal ay para tayo bumuting tao. Kaya tayo nandito dumadalo Sunday, Wednesday, Friday, and daily we have daily devotion, Bible, mga minamahal, binabasa at nagpupuli tayo umaga, hapon. Amen? We join Bible studies and we talk to each other, sharing the good news. Bakit? Because gusto natin maging mabuting tao. Amen? Binabago tayo ng ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng talata mga minamahal, sapagkat ang aming iniaral ay hindi sa kamalian. Walang mga ngaral na ituturuan ka para ikaw ay maging masama. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ni sa karumihan, ni sa pagdaraya, kundi kung paanong kami minarapat ng Diyos upang pagkatiwalaan kami ng Ebanghelyo. Bakit ka nagagalit sa mga ngaral? Kung ikaw ay pinapangaralan para ikaw ay maging mabuti. Yan ba ang turo ng mga pastor? Sumasama ang loob natin sa mga ngaral. Kapag nasabihan tayong, oh, ikaw, na wala ka na sa ginagawa mong tama, hindi ka na-rebuke tayo. Sumasama ang loob natin. Ayaw mo ba ng langit?
Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Kaya naman tayo nandito dahil gusto natin ng langit. Lahat magsabing amen. Totoo yun. Gusto natin magmana ng buhay na walang hanggan. Why is it that when a preacher tell you what to do at yan ay ayaw mo, nagawa mong mali, parang sumasama pa ang loob mo. Dapat magpasalamat tayo sa mga mangaral. Amen. Di ba dapat nagpapasalamat tayo? Sabi na, nung tayo una nakakilala, sabi niya, ay, ganun pala, hindi ko nagbibigay. Ay, ito pala, hindi pala ganito tamang buhay ko. Thank you, Lord! Sana noon pa kita nakilala. Ginaganon-ganon natin mga minamang. Anong nangyari ngayon? Amen? Bakit ngayon? Para tayo mga minamang na, parang gusto na tayo na magpastor sa sarili natin mga minamang. Ayaw na natin magpaturo dahil magaling na ba tayo? Dahil mga professional na tayo, dahil mayayaman na tayo, pinagpala tayo lubos, dahil marami na tayong kilala, we can speak English, magano na ba tayo mga minamahal? Hindi ganon ang dahilan kung bakit tayo pinagpala ng ating malapay. Kaya tayo pinagpala para may pakitang patuloy na ang Diyos ay nagpapala. Palapakan po natin ang ating malapay doon. Everybody shout, praise the Lord! These things are things to be grateful. Itong mga dahilan kung bakit kinakailangan mo magpasalamat sa Diyos. No way na sasabihin mo isang araw, brad, sister, magpatuto ka, wag muna, hindi ako pinagpala. Walang sino mang pinagpala, tinawag malapay na sasabihin niyang hindi pinagpala ng Diyos. Amen? It's just a matter of unti-unti na tayong lumalayo sa aral. Nagpapatuloy nga tayo. Pero humihiwalay na yung landas na ating tinatahak, mga minamahal. Ang nakakatakot niyan, mga minamahal, kapag hindi tayo ma-remind, baka magpapatuloy tayong humiwalay na. Hindi na patungo sa langit ang ating punta. Ayaw natin mangyari yan, mga minamahal. Gusto natin lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng ating beloved sister Ted, ang beloved daughter ng ating pong beloved pastor, mga minamahal. Amen. Sabi niya, beloved pastor taught us to live our Christian days to become authentic. Dapat daw mga minamahal, ang ating pong paglilingkod na mga tunay na anak ng Diyos, dapat ang ating paglilingkod maging authentic. Pag sinabing authentic, mga minamahal, totoong paglilingkod. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. When you clap your hands, hindi ibig sabihin po dahil pumalakpak ang katabi mo. When you clap your hands, hindi dahil sinabi ng mga ngaral, pumalakpak tayo. When you clap your hands because you want to thank the Lord. Gusto mong pasalamatan ng Diyos. Gusto mong papurihan ang mahal na Panginoon. Kaya yung palakpak mo, malutong na malutong. Bakit? Authentic na worship ang ibinibigay mo sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! When you are authentic Christian, mga minamahal, ang sinabi ng ating beloved Sister Ted, sabi niya, it requires endurance. Amen? Amen. Ang authentic na Kristiyano, tamaan ng bagyo, tamaan ng kung anong pagsubok sa buhay, nananatiling pinipilit tumayo. Hindi ko sinabing nananatiling matatag, dahil ang tao Kristiyano, mga minamahal, may tendency na talagang siya lumagpak dahil tao lang tayo, mga minamahal. Amen? Pero ang sinasabi ng ating beloved daughter, ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, huwag kang bibitaw. Kung ikaw may nadadapa, sige lang, pumilit kang tumayo. Upang na sa ganon, may pagpatuloy mo ang katawagan na meron tayo. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Everybody shout, praise the Lord! Ang sabi ng beloved Ted, mga minamahal, napakahirap na sabihin mo ang Kristiyano ay authentic, kunting pagsubok, kunting rebuke, bibitaw sa kanyang katawagan. Amen. Kung authentic kang Kristiyano, no matter what, dahil ang tumawag sa iyo sa katawagan, meron ka, manggagawa ka man, musicians ka man, choir ka man, elder ka man, preacher ka man, ibig sabihin, hindi taong tumawag sa iyo. Hindi beloved ordained preacher ang tumawag sa iyo. Ang tumawag sa iyo, walang iba ang ating mahal na Panginoon. Amen? Have you experienced this? Nung ikaw ay kinukumbinsi, sinasabihan na magpagamit ka.
Yung mga choir. Di ba, dati-dati nagsimula tayo mga minamahal na wala naman nagsasabi sa atin pero gumagaya-gaya tayo. Amen? May nagkukwel sila, gumaganon-ganon din tayo. Bakit? There is that desire na inilalagay ng Diyos para magkaroon ka ng tsansa, mabulay-bulay mo na napakaganda palang magpagamit bilang mang-aawit ng ating mahal na Panginoon. Hindi ang ating mga beloved preachers na nagsabi sa'yo. Isang araw na naginip ka, isang araw na ramdaman mo na lang na kapag ikaw ay nagsuot ng choir uniform, isang bagay na magpapagalak sa'yo. Bakit? Hindi yan bigay ng mga ngaral. Hindi yan nagsabi ng mga ngaral. Ang nagbigay niyan, walang iba, ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sinong nagbigay sa'yo? Nagsabi sa'yo na maski na iwanan mo ang pamilya mo, talugunin mo ang pagiging manggagawa ng mahal na Panginoon. Sinong nagkaroon, nag-design ng lakas ng loob niyan? Mahal na pastor? Amen. Amen. Isang araw may karamdaman ka. Isang araw meron kang problemang hindi mo kaya. And when all the pwedeng magawa sa iyong buhay, ginawa mo na, wala pa rin kalutasan ng iyong problema, ang iyong karamdaman. Napakinggan mo ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nangusap sa iyo ang ating mahal na Panginoon. Nung ikaw ay nagpabautismo, ikaw ay nagpatul, nagpuri, naramdaman mo na lamang mga minamahal, pag nasa banal na gawain ka, gumagaling ka, lumalakas ka. Kaya ang ginagawa mo, kung maaari, ayaw mo nang umuwi. Manatili ka na lang. Bakit? Pag nandito kasi ako, kuya, kapag nandito ako, yung karamdaman ko, nawawala, lumalakas ako. Amen! And then you decided, mga minamahal, sabi sa iyo, tanungin mo ang Diyos sa iyong puso. Anong nangyari, mga minamahal? Lord, ano pala plano mo sa akin? Bigla mo na lang nalaman, mga minamahal, gusto mo na palang maging manggagawa ng ating mahal na Panginoon. Sino nagbigay niyan? Hindi ang mga preachers, hindi ang mga pastor. Ang mahal na Panginoon ang tumawag sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. But to become authentic, mga minamahal, the endurance should be there. Alamin mo na dapat ikaw ay tumanggap ng tawag ng Diyos. Hindi yan parang rosas parati. Hindi yan parang daan na parang espaltado. Magkakaroon ka ng bako-bako. Amen? Amen? Magkakaroon ka ng mga tinik sa daan. And you should be ready. Bakit? Hindi sino-sinong tumawag sa iyo. Ang tumawag sa iyo, yung Diyos na may likha ng langit at lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, unang Juan, ang kabanatay 2, talatay 5 hanggang 6. Amen. These verses that I am telling you, ito yung mga bersikulong ibinigay ng beloved mga ministers and beloved daughter ng ating pong mahal na pastor. Kindly, isunod niyan, pag-aralin sa inyo tahanan. Kindly. Aklat po ng unang Juan, kabanata 2, talatay 5 hanggang 6. Datapwat ang sinumang tumutupad ng kanyang salita, tunay na sa kanya ay naging sakdal ang pag-ibig ng Diyos. Dahil dito'y nalalaman nating tayo'y nasa kanya. Ang nagsasabing siya'y nananahan sa kanya ay nararapat din namang lumakad na gaya ng inilakad niya. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng anak ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, mga minamahal, datapwat ang sinumang tumutupad ng kanyang salita, tunay na sa kanya ay naging sakdal ang pag-ibig ng Diyos. Nananatili ka sa turo. Hindi po pwedeng na dahil sa napanood mo sa internet, iiba ka na. Hindi dahil sa ikaw ay nasaktan, ay iiwan mo na ang salita. Kung yung turo, mga minasalita ng Diyos, maging dahilan para ikaw ay masaktan, pero ikaw naman maging ligtas na Kristiyano, mga minamahal. Why not? Bakit hindi mo kayang iwanan ng pride? Bakit hindi mo kayang iwanan yung ego na mayroon tayo? Amen? Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, kung yan ay ang tunay tayo sumusunod, nagiging sakdal ang pag-ibig ng Diyos. Dahil dito'y nalalaman natin tayo'y nasa Kanya. Ang nagsasabing siya'y nananahan sa Kanya ay nararapat din namang lumakad na gaya ng inilakad niya. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Everybody shout, praise the Lord. Number one, mga minamahal, love for the brethren daw. Amen? Kailangan manatili ang pag-ibig mo sa iyong kapwa Kristiyano. Kung ang mga kapwa nating Kristiyano ay hindi mo magawa, kitang-kita mo silang physical, katabi mo, hindi mo magawang ipakita ang pag-ibig mo sa kanila, how can you say that you love God na hindi mo nakikita? Amen? Amen? So sa paano mo sasabihin na iniibig mo yung kapwa Kristiyano, mga minamahal? Kapag siya nagkamali, hindi ka nahihiyang tapikin siya na may pagmamahal. Brother, sister, sige lang, lakad lang tayo. Amen? Sige lang, dalo lang. Mawawala yan kapag tayo nagpakainit. Fasting tayo. Amen? Fasting with prayer. Inuulit ko, ini-emphasize mga minamahal, hindi lang pwedeng fasting lang. Dapat fasting with prayer. Hindi pwedeng fasting with Facebook. Hindi pwede. Dapat fasting with prayer. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Second, to be authentic, obedience to the word. And the third, sabi niya, to be authentic, we have to separate from the sin. Maiwalay daw tayo sa paggawa ng kasalanan. Amen? Kung ating ginaganap ang mga bagay na ito, mga minamahal, ito daw po mga minamahal ay pagiging authentic. Purong-puro na isang anak ng Diyos. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Our Christian life, sabi ng ating beloved daughter, ng ating pong beloved pastor, our Christian life is comparable with the Olympic runners, and God sets our race. Ang ating daw mga buhay, mga Kristiyano, ay katitinahan tulad ito sa mga mananakbo sa Olympiad. Amen? Alam niyo yung mga Olympiad, mga mananakbo? Ibig sabihin, mga minamahal, merong ikaw ay mananakbo ng 100-meter dash. Amen? 400-meter dash, yung mahaba. Meron ding relay. Amen? Meron ding may obstacle, mga minamahal. Ganun po yung Olympic, mga minamahal. At ganun din po sa mahal na Panginoon. Sabi niya, God sets our race. Ang mahal na Panginoon ang nagbigay ng kanya-kanyang takbuhin natin, mga minamahal. Ang tinatakbo ko sa buhay, hindi katulad ng sino man dito na may tinatakbo. We have our unique race na tinatakbo at tatakbuhin. Kaya hindi mo pwedeng ikumpara ang sarili mo sa iyong kapwa Kristiyano. Bakit si brother? Bakit si sister? Dahil mayroon kang sariling takbuhin na inilagay ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, pag sinabi natin mga minamahal, there should be that, yung naiset na race sa atin mga minamahal, yan ay tinanggap natin galing sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Tinan mo ang takbuhin na meron ka. Ikaw ba, ang takbuhin mo ba, easy lang, di ka masyadong nahirapan? Baka 100-meter dash lang yan. Amen? Amen? Oh, ikaw ba, medyo hirap? Baka 400-meter dash yan. Mahaba-haba. Ikaw ba'y grabing hirap? Baka may obstacle race yan. Kinakailangan mo lumundag at kinakailangan ng strength. Amen? Pakatandaan po natin, kung ang Diyos ang nagbigay ng takbuhin ng bawat isa, nakaangkla yan sa kung anong purpose ng Diyos sa iyong buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kung alam ng Diyos na ikaw ay malakas, ikaw ay matibay na Kristiyano, gagamitin ka pa niya sa isang masyadong malaki at talagang kapakinabang para ito para sa kag-glory ng mahal na Panginoon. Inilalagay ka doon sa with obstacle race. Amen? Kung ikaw ay mahina dahil talagang, alam mo, iba-iba yung pananampalataya. Amen? So ilalagay ka niya sa 100-meter dash. Amen? Take note, lahat nito, mayroong sakripisyong ginagawa. Pero magkaiba lang ang gaano kahirap ang kanilang tatakbuhin. Ganon din tayo, mga minamahal. Lahat ng tayo, araw-araw, mayroon tayong sakripisyong ginagawa. Pero mayroon tayong kanya-kanyang takbuhin. Ang ilan, kinakailangan dumaan sa kamatayan. Ang ilan, kinakailangan pahirapan.
kinakailangan yung ibang magutom, yung ilang mapahiya, ang ilang mga minamahal para bang dikdikin ng pride dahil mayroong plano ang Diyos sa iyong buhay. Tanong, willing ka man tanggapin ang takbuhin na ibinigay sa iyo ng Diyos? Amen? Kung ikaw ba ay, Lord, send me. Are you willing to say that sa mahal na Panginoon? Ang masama, kung ang gusto mo ay siyang masunod at hindi ang kalooban ng Diyos. Take note, ang takbuhay na mayroon ay hindi tayo ang naglagay. Diyos ang naglagay ng ating takbuhin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Brother, bakit si Juan ang dali lang? Ba't sa akin ang hirap? Take note, ulitin ko. Kilala tayo ng Diyos. Kung alam niyang malakas ka at may pagmamalaki ka niya, wala siyang takot ilalagay ka doon sa pinakamahirap na takbuhin dahil alam niyang gagamitin ka pa niyang lalo. Amen? Amen! So kapag sa oras ito ni pambili ng pagkain, bigas para ikaw kakainin pa, ikaw kinakailangan kumausap pa sa mga konduktor at driver para makadalo sa banda na gawain, yet you still go. Ang sabi ng Biblia, kaya kanilagay dyan, hinuhone masyadong kagalingan mo spiritually para pagdating ng panahon, gagamitin ka sa kanyang kaluwalhatian. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, walang dapat i-complain. Nothing to complain, mga minamahal. Amen? Pero sabi ng Roma, mga minamahal, lahat ng bagay ay para sa ikabubuti ng kanyang mga minamahal na anak. Walang bagay na mali. Walang bagay na mahirap. Walang bagay na masama. Lahat sa ikabubuti ng kanyang mga tinawag. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. James chapter 1, verses 2 up to 3. Malapit na po tayo magtapos. Amen. Aklat ng Santiago, Kabanata 1, talatay 2 hanggang 3. Amen. Ganito pagkasabi, mga kapatid ko, ariin ninyong buong kagalakan kung kayo'y mga hulog sa sari-saring tukso. Yamang nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay gumagawa ng pagtitiis. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Amen. Ang sabi ng talata, my brethren, count it all joy when ye fall into diverse temptation. Hindi ka daw dapat umiiyak. Hindi ka daw dapat nalugmamaktol. Hindi ka daw dapat nalulungkot kapag ikaw ay nasa sa pagsubok, mga minamahal. Amen? Bakit? Brother, sino ba nang may gusto niyan? Grabe, payan ako ng payan, di na tigil. Sabi na, count it all joy. Huh? When you fall into diverse temptations, knowing this, sabi niya, alamin mo to, that the trying of your faith worketh patience. Ang pagsubok daw sa iyong pananampalataya, siya nagbibigay sa iyo para kung anumang hirap, anumang danasin mo, mga minamahal, nananatili ka mapagpakumbabang loob na Kristiyano. Patuloy ka nakafocus sa salita na iyong napakinggan. Patuloy mong ginaganap ito. Hindi ka humihiwalay. Amen? Kaya nakita niyo yung grabe mga pagsubok sa buhay, hindi basta-basta naigugupo ang mga yan. Lalo kapag inabot nila yung life and death nang inabot mga minamahal na wala na talagang pag-asa sa buhay at naramdaman talaga nila na ang Diyos ang kumilos sa kanilang buhay, mas kinaanong gawin mo diyan. Sampulan ko kayo ating parating sinasabi. Sister Liling, ang kanyang karamdaman, cancer. Amen? Sabi ng mga iba't ibang mga relihiyon na pumupunta sa kanya, ay itong Diyos, ito kung ano mga sinasabi sa kanya. Ginagawa din niya, pero walang nangyayari sa kanyang karamdaman. Pero nung dumaan ang Jesus Miracle Crusade, sabi sa kanya, are you sick of cancer, diabetes, tuberculosis? Ikaw ba'y marijuana addict? Dumalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang ating mga kapatid, dumalo. Mainit. Amen. Pero may nanghinang katawan, may karamdaman. Pero tumuloy pa rin. Bakit? Baka nga po pwede. Kasi lahat sinubukan na niya, wala pa rin nangyari. Pagdating niya doon, mga minamahal, ang ipinapangaral sa kanyang Diyos ay hindi katulad ng mga sinasabi nilang Diyos. Ang pangalan ng Diyos kaisa-isa. Walang iba. Jesus ang kanyang pangalan. Para mo natin ang ating mahal na Panginoon.
Nung ginawa niya ito, mga minamahal, grabe niyang naramdaman ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Bilang kagalakan, sumunod siya sa sinabing, magpabautismo ka, kapatid. Sa mga kapatid natin, hindi pa nagpapabautismo. Ating beloved viewers, natanggap mo ng himala, pero hindi ka pa rin nagpapabautismo ngayon. Ang dahilan kung bakit ka nakatanggap ng himala ay para ikaw ay matapos na lang ito ay tapos na. Pinakita ng Diyos sa atin mga minamahal ang mga himala na yan para mapatunayan natin na hindi tayo nawawala. Amen! Pwede tayong bumalik nandoon ang katotohanan at yung katotohanan na yan ang siya magpapalaya sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ating mga kapatid, sige, nagpabautismo. Eto na. After a week, naramdaman niya mga minamahal ang kanyang cancer. Pinagaling, grabe. Nung bumalik sa doktor, sabi, ano ginawa mo? Ba't nasaan ang cancer mo? Sabi ng doktor. Amen? Amen. Eh, di, siyempre, tuloy-tuloy na. Masaya, pinagpala. Amen? Amen? Lahat ng mga anak ng Diyos na kapag nakatanggap ng pagpapala, dapat hindi tumitigil. Lalo dapat nagpapatuloy na maglingkod sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung ating mga kapatid nakatanggap ng pagpapala, tuloy-tuloy ang ginawa. Ang kanyang buong sambayan, sumama sa kanya. Bakit? Wala na silang paniwala na siya mabubuhay. Amen? Pero ito, here comes Jesus Miracle Crusade. Nung ginawa lang, pinagpabautismo lang, nilayhans lang, walang anumang gamot. Bakit pinagaling ng mahal? Totoong makapangyarihan ng Diyos. Sabi nila, kaya nagsama-sama sila lahat. Amen? Eto na. Dumating na ngayon yung mga naunang mga relihiyon na lumalapit sa kanya. Hay, pinagaling ka! Sabi niya, yung sinasabi niyong Diyos, tinatawagan ko, hindi ako gumagaling. Sabi ng Jesus Miracle Crusade, ang Diyos daw, pangalan niya, Jesus. Nung tinawagan ko yung Jesus, pinagaling ako. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Eh, siyempre, titirahin siya ng napakaraming bersikulo. Amen? Ang gagaling ng mga bersikulo mga yan. Ating mga kapatid, baguhan. Hindi niya alam si bersikulo. Baguhan eh. Amen. Lahat ng marunong na nagbabasa ng Biblia, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? O, totoo yun. Dapat nagbabasa ka para alam mo talaga mga verses natin. Amen? Amen. Pero yung ating mahal na kapatid, ang sabi niya, lahat ng sinasabi mo, wala akong masasabi diyan. Pero isang bagay lang ang ipaliwanag mo sa akin. Bakit nung tumawag ako sa pangalan ng Diyos na Jesus, pinagaling ako? Amen? Amen. Isang patunay yan na ang patotoo ay mas magaling kaysa anumang mga sinasabi nilang mga masasabing aral na mayroon sila. Dahil yung nangyari sa iyo, totoo nangyari sa buhay mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya huwag mong iiwanan ang patotoo mo, kapatid. Amen? Huwag mong dudungisan ang patotoo na yan. Pag-ingatan mo yan. Amen? Dahil yan ang isang bagay na hindi po pwedeng magapi ng anumang mga teolohiya na ibibigay ng sino mga magagaling na mga masasabi nating experts sa Biblia. Isang bagay lang ang hindi nila kayang buwagin sa iyo. Ang patotoo na ginawa sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ikalawang Timoteo, Kabanatay 2, talatay 3 hanggang 6. Last verse. 2 Timothy chapter 2, verses 3 up to 6. Amen, praise the Lord. Dito sa aklat ng Ikalawang Timoteo, Kapitulo 2, ang talata po ay 3 hanggang 6. 3 hanggang 6. Ganito po nasasabi, magtiis ka sa akin ng mga kahirapan na gaya ng mabuting kawal ni Kristo Jesus. Sino mang kawal na nasa pagkakawal ay hindi nahalubilo sa mga bagay na buhay na ito, upang siya'y kalugdan niyong nagtala sa pagkakawal. At kung ang sinuman ay makikipaglaban naman sa mga laro ay hindi pinuputungan, maliban na kung makikipaglabang matuwid. Sa 6, ang magsasaka ay nagpapagal ay siyang kailangan unang makabahagi
sa mga bunga. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng nakaunawa sa talatang yan, everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo na, isipin natin. Amen. Sabi ng talata, makipagtiis ka sa akin ng mga kahirapan. Amen. Pag sinabi makipagtiis ka sa akin ng mga kahirapan, mga minamahal, hindi sinasabi mga minamahal na ikaw ay nandito nagpupuri ang mga anak ng Diyos, ikaw ay nasa mall. Amen. Hindi po pwedeng mga minamahal, ang mga anak ng Diyos nandoon na lamang at talagang nasa karamdaman, hindi mo man lang mabisita para sinasira ng salita ng mahal na Panginoon na natanggap mo. Makipagtiis ang mga anak ng Diyos. Amen. Hindi mo papayagan mga minamahal, may krusada, may pangangailangan ng Iglesia mahal na Panginoon, hindi mo man lang mag-shell out ng halaga para lang matugunan yung pangangailangan na gasolina, kuryente, anumang bagay na kailangan sa iglesia. Bakit? All is what's important to us, mga minamahal, ay importante. Ako'y mainit. Nasaan ang sinasabing sabi niya, makipagtiis ka sa akin. Pag sinabing makipagtiis ka, join the Lord Jesus Christ. Amen? Hindi po pwedeng ang mga kapatid mo ay nakakaramdam ng mga downfalls, mga minamahal. Pero you don't care. Sige lang, ay importante tuloy-tuloy. Mainit ako. Hindi pwede. Share out. Everything. Saan ka mabuti? Saan ka pinagpala? Saan ka malakas? Saan ka pwede may contribute mo? Think! Because we were all blessed. Binigyan tayo ng pagpapala, makaisip ng kung anong tama at kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Makipagtiis ka sa akin ng mga kahirapan na gaya ng mabuting kawal ni Kristo Jesus. Ang isang kawal daw, sino mang kawal na nasa pagkakawal ay hindi nahalubilo sa mga bagay ng buhay na ito upang siya'y kalugdan niyaong nagtala sa pagkakawal. Anong ginagawa ng isang kawal daw? The soldier doesn't care. Kapag siya pinatayo, tayo ka dyan, magbantay ka dyan, nakakaroon ng kasayahan dun sa ay, dumating ang artista. Doesn't care. Basta't ako nandito ako, dito ang aking posisyon. Dito ako itinalaga, babantayan ko ito dahil ako'y kawal ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maraming kawal, mga minamahal, nagiging marites. Nakalusot na yung mga nanakaw, tinitingnan niyo kung anong latest. Amen? Hindi ganun daw. Amen? Sometimes nangingiti tayo, pero ito'y katotohanan, mga minamahal. We are being caught off guard. Hindi tayo mga minamahal, nauli tayo na hindi tayo nagbabantay doon sa pagkatalaga sa atin ng mahal na Panginoon. Kung itinalaga ka bilang manggagawa ng Diyos, be the blessed worker of God. Kung ikaw itinalaga mga awit ng Diyos, umawit ka na may pagpapakumbaba at ang Diyos ang huhubog sa boses mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Ito na si Marie sabi, ay, sinabi nila dyan, kundi raw, masasaktan ka. Because ikaw ay tinalaga, di naman awit. Napakasarap kayang umawit. Sometimes masama ang loob mo, pero habang umawit ka, nandun sa isip mo, nagsusubo ka na Panginoon. Hindi naman totoo yung sinabi nila sa akin eh. Wala naman akong ginawa ganun eh. Napakasarap magpuri kapag ganun ang nararamdaman mo dahil dalastas ng Diyos ang ginawa ng lahat ng tao. Hindi pwedeng magsinungaling sa harapan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Be guarded. Manatili ka kung saan kayo nilagay ng mahal na Panginoon. Amen? Sabi niya, huwag na, hindi mo kailangan dagdagan. Bawasan ang nakita mo sa mahal na pastor. Ang kailangan mo lang, manatili ka sa kung anong mga aral naging dahilan nung ikaw ay pinagpala na mahal na Panginoon. Tayo natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. It's so good to remember your goodness, oh God. Hallelujah. Yes, it's so good to remember
your goodness, oh God. You saved my soul and healed my broken body. You came to die just to set me free. It's so good to remember your goodness, oh God. Minsan mo pa mga minamahal, hallelujah, hallelujah. It's so good to remember your goodness, oh God. Yes, it's so